Yan. So, lalagay ko na po dito. Ito po yung before. Yan. Tapos, ito po yung after. Ayan po, my name is Uz again. Itong Uzi. At today, papakita ko po sa inyo kung paano maglinis ng Yeezy using washing machine. Meron po akong vlog today. Ginawa ko na pong itong vlog na to, pero sabi ko, gagawin ko itong vlog na to kasi it will be more detailed, much more better sa previous vlog ko. Pero kung naalala nyo po, nag-vlog ako regarding how to clean Yeezy. Diba? So ngayon po, uulitin ko po, of course, now with a better quality kasi mas maganda po yung camera. And samahan nyo po ako at papakita ko po sa inyo kung paano po nililinis ang Yeezy in detail with whatever things that I know. Yun. Ito po yung mga bala kong linisin na Yeezys. Yan, ito po yung zebra. As you can see, madumi na po siya. Yan po. So, kita nyo naman po, madumi na siya. Brownish na siya in color. Diba? So, yan. Madumi na po siya. Hindi na po siya yung tipong malinis na zebra. Lalo pa ilalim. Okay, huwag po kayo magulat kasi beaters ko na po ito. Wala pa pong soul shields yung time na nabili ko to. Hindi ko po alam kung paano gamitin. So, yan, ganyan po siya. So, yan yung mga problems natin. Ayan po, kita niyo po yung dumi. So, yan. Step by step po natin gagawin yan. Samahan niyo po ako. Habang ano, yan po. Kita niyo po, yung mga dumi na yan. Dumi na po yan. Sobrang dumi na po yan. It doesn't justify yung dumi dito sa video, pero para sa akin madumi na to. Kailangan ko na, parang hindi na siya presentable gamitin. Yeah. First step is, of course, you have to remove yung laces. Yan, remove natin yung laces. Yan. Ito lang actually yung tedious part. So, kompleto na po, tanggal na po natin. And also, ito po, insoles. Next. Okay, so dinahan ko na po kayo sa kwento. Tanggal na po siya. Ayan na po. Laces. Laces and laces ng zebra. Paresa po siyang tanggal. And then we'll now go to the next step. Ayun guys, lumipat po ako ng banyo kasi lilinisin po natin yung sapatos. Ang gagamitin ko po is yung Rejuvenator. Kung meron po kayong Jason Mark, parehas lang po yung Rejuvenator. Tapos po yung brush, yung delicate brush para sa sa sapatos. I'm using this one. This is from Crepe. And medyo luma na. And I'm using this one. Pwede rin po yung mga Jason Mark nyo na brushes. So, bakit ko po gagawin? Bakit ko po lilinisan? Kasi po, yung washing machine po natin, di ba po, nilalaban po natin ng malilinis na damit. Diba? So, akin naman po ito. Pwede nyo pong gawin yun, diretso na po sa washing machine. Pero syempre, since tinatapak po natin yung sapatos natin, I think it's better kapag nilinis natin yung sapatos, tapos saka natin, maski yung yung outsole, 'di ba? Especially yung outsole, kailangan malinis muna yung outsole before natin siya ilagay sa washing machine. Kasi isipin niyo kung saan niyo tinapak yan, 'di ba? Parang tapos mahahalo doon sa pagpalinis yung damit. To be honest, hindi siya hygienic. So mas maganda, linisin po muna natin yung sapatos and then let's move to the washing machine part. Okay? So, samahan niyo po ako, linisin natin itong dalawang sapatos. Tanong po kung hindi na po malilinis, hindi na po talaga malilinis itong boots na to pag ganito na po siya kagamit. So, again, watch my vlog regarding soul shields, di ba? Next na po natin lilinisin. Nalinis na rin po natin itong ilalim na to. Diba? So, ito yung ilalim. Linisin na po natin itong top. Brushin na po natin. Para initial brush lang po ito para at least matanggal yung mga
alikabok at saka yung may mancha na hindi matatanggal dun sa sa washing machine. Dali. Nakagad. Pwede na po natin siyang hugasan dito. Kasi mamaya naman po, lalaban po natin siya sa washing machine. Yan. So, ito na po siya. Ang na-brush na natin na outsole at pati yung tela. So, ang next step po natin, lalagay na po natin sa laundry bag yung ating nalinis na brush na po yung outsole, tapos na brush na rin po natin yung tela. Pwede na po natin siya lagay sa laundry bag. Hello, I'm back. Yun po guys, nandito na po tayo sa ating sa pangatlo, well actually for 3 or the 4th step. Ang gagawin po natin is ilalagay po sa what we need to have is the laundry bag. Okay, once more, kailangan po natin ng laundry bag. Ito po yung laundry bag para po sa sapatos. Yung magkakasya po yung sapatos nyo. Okay, ensure na magkakasya po. So, lalagay na po natin yung sapatos dun sa laundry bag. Ito po yung next step. Madali lang po ito guys. Napakadali. Laundry bag. Pasok po natin yung insole. Naalala niyo po yung insole. Pasok po natin sa tapos well, isang shoelace or dalawa shoelaces pwede dyan. Tapos naalala niyo yung nilaban na natin or dilinis natin malinis yung so ibig sabihin malinis yung sapatos natin, hindi hygienic siya, okay siya ilagay sa washing machine kung saan nilalaban yung damit, diba? Alright, so it close, make sure that the zipper is closed, yeah, tahan. We'll do it as well on the next. Okay, shoe, insole, and laces. Lace. Kasi isa lang, pwedeng dalawa, pwedeng pagsamahin. Basta, ang importante po, yung sapatos, magkaiwalay sila. Ayun, yun na po yung sapatos na nasa shoe bag. So, dalawa po yan. Side po muna natin. Ito, tig-isa po yan. Yan, tsaka po itong isa. Okay. So, dali lang po. Lagay na po natin. Wala naman pong sama. Ilagay na ngayon. So, the critical part is, ito po yung washing machine na meron po kami. Front load po yan. Yan, nilagyan ko na po ng detergent. Po yan. Yan, ito yung washing machine namin. Tina-turn on ko na po siya. Pero we have to make sure meron kayong temperature selector. Ayan guys, so simulan na po natin. Ulitin po natin. Yan. Tapos piliin po natin yung delicate wash and then so lapitan po natin. Yan, delicate wash and then cold. Okay? Now, we're set. We're good to go. Meron na po tayo. Recap. Yan po. Siyempre ito yung regular na meron po kayo sa nyo. So, Downy, sabon. Ganyan. Matama na po yan. Then, let's go. Yes. Yan po yung sapatos ng aking asawa. So, inuna ko po yung sapatos ng aking asawa para po ginamit niya malinis na. And then matuwa sa akin. Hindi ako pagbawalan bumili ng sapatos. So, ano pong gagawin natin this time? So, aantayin lang po natin na matapos yung paglalaba. Babalik po tayo. A few moments later. And check po natin kung ano na po nangyayari sa loob ng ating washing machine.
Yan na po siya. Eventually. Yan. So kaya po siya parang ang konti nung yan po, umiikot na po siya. Nilalaban niya po yung sapatos. Yan, tingnan po natin. Oh, tapos na. Tapos na. Okay. So ilabas na po natin. And then let's see the finished product. Tan-tan-tan. Yan. Ito na po siya, guys. So, nilabas ko na po. Parehas. At, check na po natin. Good! See? Ito na po ang first shoes natin. Ang creams. So, let's double check. Yan po, mas malapit. See? Diba? Diba? That's nice. And it's clean. And it's somehow dry. Ang maganda kasi, nabinasa natin, tapos dinaryer natin. Nag-dry na rin yung kumbaga parang konting na lang, konting patuyo na lang, and then okay na. Ito yung yung insoles. So ito yung isang lace. Ayan. Tapos ito yung second one. So ito na po second shoes. Yan. Ito po yung shoes, oh. Diba? Wow! Works like magic! Diba? So at least malinis na siya. Okay na siya. Pwede na siya ulit gamitin ng inyong... Yeah, gawin nyo lang po. So, napakadali. Instructions. Follow the instructions. So... the last part is tapos na po siya actually. Patutuyuin nyo lang po ito. And then, babalik nyo lang. So, let's go now to the second yung shoes natin. Ayan po yung zebra. Yan po siya na ito po yung nalinis natin sa kanina. Wala na rin po yung insole. Okay guys, I'm back. So, yun po. Natapos ko na po yung sa Yeezy Zebra. This is what it looks like now. So, kita nyo po, it's really nice and it's really clean and it's really neat. So, yeah, that's ito na po yung last. Ito yung both of the pairs na nagawa natin. Yeah, successful po tayo for the cleaning of Yeezy Zebra and creams. You can actually do that sa lahat ng Yeezys kasi yung material niya talaga okay siya. Pwede siyang laban sa washing machine. And of course, mabango. Amoy downy. Amoy downy. Bango, no? Ayun, so I hope guys, sana may natutunan kayo. Sana meron kayong napulot na ways and techniques para simple lang naman po yung technique ko. Meron mas maraming sigurong ibang techniques na pwede nyo gawin. Pero I hope this one helps. And maraming salamat po ulit sa lahat na nanonood ng aking page. Please continue to subscribe. And please do watch yung mga nanood po. Subscribe po kayo please. The link's gonna be right here. Also like and comment as well. I'll do some vlogs again really soon. And hope you guys like this one. So my name is Uz and this is Uzi. And for now, good night. And I'm out.